morning sa inyo mga bok. Ngayon ay June 17. Ang oras ay 5:30 AM. Dito tayo sa kahabaan ng Quezon Avenue sa may bandang Araneta. So medyo maaga-aga tayo nag-ride out kasi magbubulakbol tayo ngayon. Woohoo! Bale, ang destination natin for today is Bitbit River sa Norzagaray Bulacan. Tingnan natin kung kakayanin. Tapos yun nga, kung may lakas pa, subukan na rin nating lumiko papuntang Padre Pio. So update na lang ulit mamaya mga bok. So Tandang Sora na tayo mga bok. So yan, dire-diretso tayo hanggang SM Fairview. Dito tayo sa unang stopover guys, kasi may hinaram ako dun sa pinsan ko. Pag wala tong bagay na to, lalo na kapag gumagala ako, feel ko nakahubad ako. Kaya yun, may kinuha muna ako. Mamaya abangan nyo dito, malalaman nyo kung ano yung kinuha ko na yun. Nag-check na rin ako ng ruta ko kung saan, kasi hindi ko na masyadong alam tong SM Fairview. Padjak muna ako mga bok. See you later. Few inches later. So what's up mga bok? Regalado Avenue na tayo, pupuntang SM Fairview. So yun yung SM Fairview guys. So Welcome Rotonda, dito na tayo. Tapos kakanan na tayo dito. Woohoo! Nakakapagod mag-bike. Woo! Dito lang, ang sarap mag-bike mga bok. So yun guys, time check 7:30. Dito tayo sa SM City San Jose del Monte. So mga bok, yun nga, lumpas na tayo sa SM San Jose del Monte. Ngayon 2 oras na tayo nagpapadjak. So yun, medyo mainit na yung araw, kaya papadyakan ko na mo. Ay, thank you po. Nakababa pala yung side stand ko, kaya tinatawag ako nung mama sa kabila. So later na lang ulit guys. Hello mga bok. Pagod. Wala pa tayo dun sa goal natin, pero ito yung sinasabi ng rotonda kanina. Yan. Doon banda yung papuntang Hanggang. Tapos dito, ito sa likod ko, yun yung pinasukan ng tricycle, yung papuntang Bitbit. So doon tayo ngayon. So ito mga bok, kakapasok lang natin doon sa kalsada papuntang Bitbit River. Tapos ito, i-reveal ko na kung ano yung sinasabi ko importanteng bagay na na pinunta ko muna dun sa pinsan ko sa may Commonwealth. So ito na. 5 4 3 2 1. So yan yun mga bok, yung camera GoPro, kasi ito yung sinasabi ko na feel ko pag hindi ko nadala or nahiram nga doon sa pinsan ko, pag gagala ako, yung feel ko hubad ako. Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it! While you're gonna wake up and work hard at it. Nothing is impossible!
Yung mga liko na blind spot, akalain mo patag na, pero pagkaliko mo pala, shit, isang mahabang ahon ulit. So yun, pahinga mo na dito sa gitna kami ni Altair. Whew. Wala mga bok, pagod si Mr. Bulakbol pa more. So sana ito puro lusong na. Kasi dun sa ahon, shit, nakalimang pahinga yata ako at least. Pero yun, may hirap. Mahirap talaga para sa newbie. Yun, kanina kakakit ko pa lang, ako lang mag-isa. Tas habang papunta na yung paakyat nga, ang dami na lang nag-overtake sa akin. So yun, conclusion, hashtag pahina. So yun mga bok, kahit mabagal, aabot pa rin. Aabot tayo dun. Bitbit po. Kahit po doon sa tulay. Sige po, ingat. So yun, nakausap tayo, sarado daw yung Bitbit kahit yung tulay. Tingnan natin kasi andito na rin. Since main road naman yun, baka sakali dun lang sa tulay pwede. Baka kasi mamaya ang pinapapasok lang nila mga residente lang. Yung patulad nga dun sa Wawa Dam na na-checkpoint ako. Pero subukan pa rin natin kasi sayang naman, diba? Nandito na tayo, ba't di pa natin diretsuhin? Tsaka isa pa lang naman yung sumalubong sa akin na nagsabing bawal, sarado. Kaya subukan pa rin natin. So let's go. Yung mga nakita natin kanina, yun siguro yung mga nag-overtake sa akin kanina habang paahon. Ay, shit. Wala naman po, nagbubukas talaga. Kahit lang po dun sa tulay, sir. Pero gaano na lang po kalayo yun dito? Nakatobi niya. Yung big fish triangle doon, hanggang dito. Sayang naman po, sir. Wala tayong magagawa.
Oo, naiintindihan naman po. Pagka medyo nagsuwag na lang tayo, saka na lang. Opo. Sige po, salamat. Sige po, sir. So yun, sad naman guys. Sayang nga yung pagod. Ay. So wala, pabalik na ako, pauwi na. Wala, sayang. Sayang. Wala, pahinga na lang muna tayo dito. Tapos try natin sa Padre Pio. Kahit makita lang natin yung statwa, pwede na siguro yun. So wala, balik tayo guys. Same situation sa Wawa Dam. Dapat yata para makalampas ka ng checkpoint, nakabihis nakabihis pambahay. Eh, hindi naman pwede kasi syempre kailangan natin ng, pag naglo-long ride, kailangan ng sleeves, ng gloves, syempre ng helmet. Yun ang importante. Pasensya mga bok, hindi ko mapapakita sa inyo yung Bitbit River. Hirap pa man din pumunta, pero sa susunod siguro kakayanin na. Ibig sabihin mas kaya, mas madali, ganun. Since matagal-tagal pa naman bago talaga magbukas. So yun mga bok, pahinga lang ako bago umuwi. Bitbit River kasi dito siya papunta. Yan, dire-diretsuhin mo yan. Mga ano pa, 6 kilometers pa. Pero siguro mga around 300 meters doon ako na checkpoint. Kasi nga bawal pang araw. Nakakasad man kasi pagod. Kasi nga dun sa mga ahon, halos nakalimang or siguro lampas pa na pahinga ako. Yun, hashtag newbie. Pero enjoy naman kasi yung view pa rin talaga. Sayang nga lang hindi tayo nakaabot dun. Kasi dun talaga ang goal natin. Kaya yun, after na ito, bago umuwi siguro, tatry ko na lang din sa Padre Pio. Pero ang na-search ko kasi kagabi, sarado pa yun. Ang Bitbit River naman kasi bukas din, kaso dito pa lang sa mga unang dadaanan mong bayan, hinaharang na nila yung ano, yung halata naman na hindi taga dito. Lalo na siguro pag ano, nakabike. Kaya yun. Ngayon ay June 17, 9:37 AM. So nag-ride out ako kanina ng ano 5:30, tapos after nun dire-diretso na ng SM Fairview, Regalado, tapos Quirino Hiway kanan, tapos dire-diretso na hanggang dito nga sa may Bitbit River. Ayun mga bok, sayang. Pero gaya nga ng sinabi ko dun sa Wawa Dam, no choice naman tayo. Kasi kailangan sumunod. So eto, dito ko napiling magpahinga kasi hindi naman siya sobrang blind spot. So hanggang dito na lang muna tayo mga. Mamaya na lang ulit pag ano sa Padre Pio na. Hindi na muna ako mag-video, mag-focus muna ako sa pagpadjak kasi ang hirap. Hashtag sarap magbike. 12 seconds later. So yun mga bok, gumamit na ako ng pinagbabawal na technique. Kasama si yun, buti sinakay niya yung bike ko. Kasi nga, ayun, mga paahon pa rin to. Hanggang dun lang naman sa Gold Haven. Maraming salamat, Sir Jojo. So yun mga bok. Nakita nyo naman kung ano ang ginawa ko. Paano ba sabihin? Pamit ako ng pinagbabawal na technique. Ayun, kasi pabalik. Kasi nga, diba, kumbaga parang nakakatamad nga pumadyak pabalik kasi hindi mo naabot yung dapat mong puntahan. Hashtag reason. Gamit lang ako ng bawal na technique hanggang dito lang sa may Gold Haven. Yan.
Kung saan din yung una kong pahinga doon sa mga pag-ahon ko. Ay, unang pahinga tuloy. Kung saan din yung isa sa mga pahinga ko doon sa pag-ahon. Kasi nga, ang hirap. Tas yun. Kaya gumamit din ako ng pinagbabawal na technique kasi feel ko may hirapan na ako pa uwi kasi nga bukod sa dismayado, talagang newbie pa ako. Kumbaga, sobrang hina pa pala pagdating sa mga ahon. Kasi nung nagwawadam ako, medyo ang hirap lang ng ahon ko dun sa sa Payatas Road lang. Pero pagdating dun sa diretsyo na, wala nang mahirap. Dito ang layo pala. Sige na mga bok. Bye bye. Dito yung isa, ito, napakamunti lang pala ng agwat. Shit. Nalaglag yung ilaw ko sa likod. Kunin natin. Siyempre mga bok, hindi pa rin sayang ang bulakbol natin kasi napakasaya na itong long ride. Tapos solo ka pa. Kasi ang problema lang, wala pang kain, gutom. Ito na yung daan pa uwi. Dire-diretso to hanggang hanggang SM Fairview. So rolling hills din. So mga bok, tatapusin ko na dito. Dito ako sa North Caloocan. Kasi hindi na ako tumuloy ng Padre Pio kasi feel ko hindi ko nakakayanin. Next time na lang yun. Tsaka pahinga na lang din muna. Total wala pa namang mga bukas eh. Halos lahat sarado pa. Kaya yun. Sige mga bok, hanggang sa muli.